Isang linggo bago ang formal na pagbubukas ng klase sa mga public school, nag-dry run ang ilang paaralan sa Cebu. At para sa karagdagan detalye, makasama natin live mula sa GMA Central and Eastern Visayas si Nico Sereno. Nico. Yes, Igan. Unang araw kahapon ng dry run ng mga malalaking paaralan sa Cebu City at Mandawi, kaugnay ng module distribution at iba pang kinakailangan gawin sa ilalim ng new normal sa darating na pasukan. Sa isinagawang dry run sa Mandawi City Comprehensive National High School, mahigpit ang health protocols na ipinatupad. Maliban sa nakasanayang temperature monitoring, ginawa rin ang paghuhugas ng kamay at pag-spray ng disinfectant. Siniguro rin nila na maka-fill up ng health declaration ang mga magulang at ma-check ng medic o nurse. Pagpaguran ko talaga to sir, kasi ito rin ang aming pinili. Paglaalan namin ng oras, para naman ito sa aming mga anak, sa kabutihan rin nila. Ngayong school year, mahigit sa limang libo ang kanilang mga estudyante at karamihan nito, module ang sistema ng pagtuturo. Kalimitan sa amin, science at sa aming textbook, mayroon talagang online. Yung STEM, mag-online yan sila and the rest yan modular. Naging maayos din ang pagkuha ng mga module sa Guadalupe Elementary School sa Cebu City. Nagsagawa sila ng clustering kung saan pito lang ang maaring kumuha ng modules at sila na ang mag-distribute sa ibang magulang. Aside from the clustering of the parents, nakipag-coordinate rin kami sa barangay. Yung mga non-residents ng Guadalupe, kung walang makakakuha sa kanila, ihahatid natin ang mga modules doon sa mga bata, yung hindi makakapunta dito sa eskwelahan. Pansamantala namang itinigil ang screening ng mga posibleng benepisyaryo ng Aid for Individual in Crisis Situation ng DSWD sa Bacolod City. Ito'y matapos dumagsa ang libu-libong residente sa Bacolod City Government Center nitong Sabado sa pag-aakala na mabibigyan sila ng ayuda. Pinaghahanap naman sa Cagayan de Oro City ang isang LSI na tumakas sa quarantine facility sa barangay Kamamanan. Pinuntahan na ng pulis ang pamilya ng LSI pero hindi umano ito umuwi sa kanila. Delikado umano ang ginawang pagtakas ng nasabing LSI lalo at hindi pa lumalabas ang resulta ng kanyang swab test. Nananawagan igan ang mga otoridad sa Cagayan de Oro City kung sino man ang pinuntahan nitong tumakas na LSI na ipagbigay alam ang kinaroroonan nito. Yung latest igan mula sa mga rehiyon sa mga kapuso natin dito sa Central at Eastern Visayas ang tabayanan ng GMA Regional TV Live maya, -maya pagkatapos ng unang hirit. Igan? Bigkohan ko handa na ba lahat para sa pagbubukas ng klase sa lunes? Sa ilalim, Igan, ng nasabing dry run, Igan, kailangan daw talaga na maglaan ng oras itong mga magulang para ma-claim itong mga modules para sa kanilang mga alak. Ayon din sa DepEd, Igan, handang-handa na ang lahat, Igan. Sa katunayan nga ay kumpleto na sila, Igan, sa first quarter ng reproduction ng kanilang mga learning modules na i-distribute sa mga magulang sa schedules nito, Igan. Maraming salamat. Ingat kayo, Nico Sereno.